Hi guys! Good morning! For today's video, tayo ay magbabayad ng ating Meralco. Dumating na po siya for the month of July. Ayan, July 29, 2023. Katapos niyan, eto po. Kapakita ko sa inyo, unti-unti ang ating babayaran. 1, 21 point, again 5, 1, and then 8. So, it means 815.21 centavos ang ating babayaran ngayon. Ang gagawin po natin ngayon ay magbabayad tayo using Gcash na application. Ayan, pupunta muna tayo sa ating apps. Ayan po ang aking screen. Pinindot ko ang Gcash. May naman po siyang 1,000 plus. And then, wait po tayo. Ayan, search po natin ang electric utilities na Meralco. Scroll po kayo. Pataas, pataas, pataas. Hanggang sa makita na natin ang Meralco. Ayan na po. Click nyo lang yan. And then, syempre, huwag kalimutan, ilagay natin kung magkano. Sabi, 815.21 ang ating babayaran. Katapos nun, kunin ang ating Meralco bill. I-scan naman natin ang ating, tawag dito, nakalagay din yung barcode kung saan natin makikita sa ilalim ng Meralco bill. And then, syempre, lagyan din ng email address. Mag-i-email po doon kung na-receive na ang ating bayad. Then, no need nyo na po i-check tong isa nasa ilalim kasi ano lang yan, dagdag bayarin lang yan. Huwag na yan. Next na tayo. Yan. And then, i-confirm lang po natin. Check nyo kung tama yung information na nailagay, kung magkano binayaran, at yung inyong CAN. Waiting tayo. Ayan, confirm. Nabayaran na po natin ang ating Meralco bill for the month of July. Ayan na po ang ating receipt from Gcash. Okay, done. So, pwede na. Thank you for using Gcash. Yan lang po. Maraming salamat. Nabawasan na po siya, di ba? 200 plus na lang ang ating balance. Okay, bye!